Hi guys, good morning and welcome back to our YouTube channel, Alton the Life Changers. Alright, so again, welcome to my vlog, another video. So, it's a breakfast time with me, Auntie James Lynn, and Kuya John Paul. Antipig. So, guys, simple kaya mong pamahaw. Mais nga kanon. I love you, mahal. O pritong manok. Pritong manok. Ano kayong kaon? May kayo. Plus mais nga kanon. Kuya Jan po, no? Hello. What's up? Nabitang mga on nga walay kutsarahay. Kinamutay lang. Namin sa mukan sa tindahan. Wala pa'y customer, sa dili pa busy. Mga on. Dahil agad siya promise. Gahi kayang manok ang mga giprito. Guys, mga on. Violent states, alam mo, ang nagpaanay sa atin ang Amerikano. Ang usapan, ang Pilipinas mag-retrade, China mag-retrade. Ang ginawa ng China, hindi nag-retrade. Ang Pilipinas nag-retrade. Ikar mo gid ako. Ay, sa dugo ko yun. Kaong pinobre. Mais ang kanon, mais. Isa po? Ako, ipa. Kay birthday na ako. Dili ka hinom. Guys, mahaw. It's it. Una akong it. Para sa inyo ha. May sa itong konsumo kay minus kayong halin, tindahan. Ba? Wow, sabaw.
Kapis sa umaga. May isang ganon, last book. Bawi-bawi. Manok man sa sundan. Dahil lang kaya manok kay mga 2 years old na siguro ni. Allergy na kako? Apa tuh? Apa tuh? Tingog-tingog po magkaon. Sponsor ako. Sponsored by Coolmint. Ah, Di ba pang mood tour man eh? Ikot kinain. Umaga. ano? Kamanga pa na ito naman yan. Ano sabit ko? Betul ni. Itong galing ko. Itong i... pa, no? Ano yung mga tawag mo na? Ano ba? Wala kang pinagawayan, kundi ikaw ay sobrang lasing kaya hindi tago pa. Toro tongset ko. Ito manok. Yan pati sukit siya.
guys. Wala ting ganay kay gutom na kayo. Ito na, huwag kami pumahaw. Pumahaw pa na ito, giusan na lang. Ano guys? Medyo nadaga na itong kaon. Tungkol sa mais nga kanon. Napay cook. Ketchup. Medyo hurot-hurot. Kulay ko taray. Mais atong kanon, mais. Para makasave ta. Tambok na kayo kawan. Bahala daw tambok basta bukit. Para asa daw, te? Patok lang. Pag-usapan mo silang dalawa, pag pinabayan mo ito si Ayun, hindi niya nagulitin. Sa palinulit ng German, tapos kami ito, tawanan ng Grace, tapos kami sabi ng Grace, Kahiyas manok. nagawa naman sa police sa kanya. Kapit na nahurot ba? Gahi na kayo. Gutom na kayo kung katupad niya. Ay tingnan na eh. Ayun, don't talk if you're not equal lang. Kulong bukog. Kit tama na.
lagi akong gilid. Basta masuk ito, kuwang ko na ito. Sakit ang gilid. Mahaw, mahaw. Shout out sa kay Pamahaw. Utang ang Pamahaw. Or paniutod ya. Shout out sa mga nanay na tigluto. Shout out sa mga nanay lain. Pakita na guys, nanay lain. Balik na ko ba eh? Nag-recruit man yung si Blacky din. Dagan pa na. Ay, lagi. Alright. Yes, hi guys, thank you for watching guys. That's our short video sa itong Pamahaw. Dala pa niyo to nga may sa itong kuan kanon with Ate James Lynn and Kuya John Paul. Ang sa inyo kasulti guys. Nabusog naman, nabusog. O yan sir, kay Waylod. Walay load. Alright guys, thank you so much for watching our video. And please don't forget to support my YouTube channel. And please don't forget to click like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel. So again guys, thank you very much for following my YouTube channel. Stay safe. Bye-bye.